good afternoon. We are here in the garden. Bibili kami ng mga halaman. Okay, hello. Hi. Oh, Lakas ng hangin. I think Bukod Harapic entrance. Nagmali kami ng pasukan. Kasi first time ko pumunta dito. Napakalaking garden eh. Hindi ko alam. Maraming paso. Saka I don't know kung anong mabibili na. Tulip. Ano, unutin ko na lang kaya yan at itanim natin. So pretty. Saan kita maagto? Oh. Welcome! Welcome to the store. Nice! I told you. Plus. Wait. So nice. Ano, one of a kind nga ra. Itanong. Tapos haradayon. Haron, binabalik ko. 75% off? Siguro. Natubo man sa ano. Oh, it's $50. $50? Ang Diyos, mahal. Nay. Ano rin mo gusto? Pang outside pala. Ah, we'll take Ano naman no, di ba? $50 $3-4. Ito haron lang annual. Ano ba? Actually lang na. Idea. What's this? Ano ho? Sa aton balang man makikita man nimo sa aton nga mga gilid-gilid pamagay, sa atong mga kapitbagay, sa mga marites. Oh, I like this. It's purple. 50. Guys, you see? Tingnan niyo, ang daming garden dito. Ang gaganda ng mga bulaklak. Ano yung nga sa ating tawag to? Kampong-kampong, hingan ra. Mga makara, aboron man ito sa aton. Oh, mga marami. Let's go to the other side. Here. Para mga paso, mga lagpuan na paso. Oh, si plantita, si plantito ka, agtugang iya. Oh, dami oh. Wow, rose. Oh, I Rose, I like. like this. How You much see, is it? rose is red. Kapag aliw-aliw. Ay, ang cute. No, it's so pretty. Marami. Makara ating nga gintanom nga to last year. Kaya man namatay. Di ba mga kabatay ba mga $15 na pila bala atong baka sa save on $3. Oo. Maybe they have basil. We have to buy basil na. Ano basil? Basil. Basil ya kara bukod basil ron. Okay, pero Ako snack peas. I have like this in my house. May tanim na tayo. See, parehas yung sa Pilipinas. Pero iya kamahal yun. Namion. ala. Wow lang nagtaot 50% off. Oh, ano raho? Marigold. Marat namin man itanom dahil nga niya paano insekto pang pataboy. Oh. Ano basil? Oh, I love it. Is there small? Small one? Oh, this is the Bixby Falls area. Oh, spinach. Oh, Brussels sprouts. Huh? Nani daw, nagbakal kita. Oh, mabakal eh. Dito na. Oh, no, parsley. It's not. Tango. Oh, corn. Ito na corn. Sino? Matanong kita? Tipila. Mahal sa din. Malagay. Ang palaya si... Ah!
pipino, cucumber, ano? Cocomelon? Oh, cocomelon nga. Coca. Cocamelon. Cocomelon. Ano pelikula, ano cartoon? Cantaloupe. Haranay ho, what's this nga? Kabod. Pag nakaon, nato ato itanong mo. Ay, Gani. strawberry na ko. Siin. Karoon O, di baka kita. Mhm. Tumahal. Mamahal. On, haranay, tag price, tig $4, tag hato. Ano lang ho? Acorn, squash. Ara ho. Kabuwa ko na. Cucumber na. Dapat. Ara ho. Bill paper. Oo naman, baka kita bill paper. Misan, Oo. mas sa kamakarang baga ho. Oo. Do we need basket? Oo, tag tray nga ni. Di ba tray ro ginapaano? Bakit mabango? Para ko katumba. Hindi kita. Ano eh? Bukod mahagang gidarapayin na rar. Chill paper. Ano, magagko na. Tagsambilo ka kabakon ka. Kung pao paper. Green paper. Ah, green Green bell pepper. paper. Super Capsicum. chili. Oh, maanghang ron. Di kita magbako ko ron. Wa man ako nakaot maanghang. Haray. Jalapeno. Jalapeno. Sansari ng galing. Mas strawberry lang anak ay Haran, cucumber. 36. pila? 36. Baka lang katat ano. Oregano. That one. So ima pa kay kago sin buon. I don't like oregano. Ano nga ni ima bisa? Basil. Sin bisa. Iya ron. Abo kit sa dayong bilag. Ikaw? Oo. Pila. Most likely, ano. Hindi magsunggod kung hindi ka mabuo ha. Pag nabuo dapat magbunga man. White strawberry ho. O yellow strawberry. White nga. Ay. Watermelon. Strawberry nga hot. Should we get the sweet basil? Tara. Yeah. Tanong mo na sa liwan. No, wait lang. Sa Sige, hara lang. Sa liwan o sa ano? Sa sugod. So, I-transport ko gali na ron. yeah, if you want. Oh, my spider. Is that spider? Oo, spider. No. Machadra. Oh, ay, spider buhi. Oh. This one? Di ko nga maano kung haron atong buo. Oh, it's a small tomato. Oh, assorted tomato, 1 gallon pot. Ano 1 gallon pot? Isang kamakaran. I don't know. Baka haron 14.99. Ano ba lang atong itanim walang man lang. Or just buy a seed. Malisod yung magpatubo para mautubos. Late mo ka. Ay ano atong tanim sa saging anuhan tatay nga to. Ay, oh, gali. Aba ho, for tomato ako, may presyo mo. 5 inches, $3.99. Then the small one nga to. Ito? Oo. 9. Wala? You see? Little birdie red. Road robin tomato. Eh, maintok ka? Matis? Okay lang. Wala ho, may akong makara. Galing may isa tagaro. 269? May makara ako. May hawig ba sa ano ba? Pwede ka tayo. Ano ra ho? Lemongrass? Lime grass. So, sa ibutan sa mga pandangan mo. May mga ano, may mga makara ba ako? Ito is parang ano ba ang paniro?
na yara. Di ba may makan ako sa liwan? Oo. Gusto ko mga flowers. Ito ba ng flowers? Flowers. Ang ari ay Gusto ko flowers. Ito na ipisal ko ko. Ano, di ba yung tagalin na? Nani. Yawang taglibot ka. Wait, what's this? Bukat. Ano ko na? Ano ang katang pagkaon ito? Ay, oo. Ano yung tawa? Wow, I love this. Pwede yung brown balang lang. So pretty. So pretty. Papapicture ako na kay mama. Hararo Fortunato no, makaron ron, pero ibang klaseng variety. Gusto ko yung mga ganito. 70. Oh my gosh. May makarahin kita. Ay, ewan ko makaron. O, gumamela. Lemon. Dapat ba may lemon tree kita? Ay, mahal-mahal. Tipila. Ewan ko lang. Kailan? Huh. Sila? 300. Oh, kaya mo. Babayin kita? One of a kind. Nami ano? O, takbuhon. Ang baka balahadaywa ka strawberry, anong puno nga kamatis, at anong puno nga katumbal. So, So we can park man gali iya. Di ba, Nay? Ano, may parking lot. Sabi. Oh my God, magpanaw pa kami. Ay, roamo nga yung parking lot. Ito, kami kasali ko sa congestion. Alam to, nakahambabi nga, park in the side. Oh my God. Maybe mga employees pa nanda daw. I think for, customer. Feeling ko abo-abi siguro inga. So paano kita kauli? Ito nga buo niya, way. Ito. Ito ka mawi. Di, o sa pukutok ka maagto. Si Edia pa. May dagat eh, nga may. To. Okay. Gets. Pwede ka makon sa katuhin nga. Iwan ko lang. Check na to. Long walk. With Animal Rama. Exercise. Ako, perin niya. Ako nga strawberry niya ha. Kung tapos may description. Sana. Pabuhi o na ito. Pagpapungahon itabaabo. Miska 10 hay miska mga 5 kilo. Nagbilang unro. Wa panganik etno kay nagbilang o isew. Mamuhay kayo at magparami at bumunga ng magdami. Akala ko sa baba. Ina lang karon. No. Kasi diba bumpy.